Ayan, hello po mga bay. Dito po tayo ngayon sa aking channel monetization. At uminit yung batok ko sa kay Inday Habhab. Kaya, ito, re-record natin yung mga super chatters ko, no? Ayan, dito po yung supers. Pag pumunta kayo sa inyong YouTube Studio or YouTube Analytics, meron pong dollar sign sa gilid dito banda, ayan, sa left side may dollar sign. Pag pinindot nyo po yung dollar sign, ito po yung lalabas: channel monetization, overview, merchandise, membership, at saka supers. Ayan, ito po yung mga super chat, no? Piplex ko po ngayon. Ayan. Ngayong gabi, June 23. 23 tuloy. June 30 na pala ngayon. June 30. June 30 tayo ngayon, Martes. Oo. June 30. June 30 nga, nandito nga sa date dito. Diyos ko po, lingon ako ng lingon ng ng kalendaryo. So, pinakalas po na nag-super chat ngayong gabi ay si Fatum and Hama. Ayan, shout out po kay Inday Habhab. Alam ko, nakikita kita noon, Inday Habhab. Hindi ko alam kung bakit nag-strong ka ngayong gabi. Ito, tingnan natin mga super chatters ko, Ayan, sa pangalawa si Zyle Zanriles Jubal. Yan, super chat sa kanya. Pwede naman kayong mamili, super chat or super stickers, ganun, parehos lang yun. Ito si Lisa Clark, napakalaki po. Ayan, dikitan nyo to si Lisa Clark. 50 yan, 50 Canadian dollar. Meron pa siyang 20 sa baba. Yan, si Ling Network. Nasa US to, dikitan nyo to. Kasi yung mga kapatid daw natin nasa ibang bansa, katumbas daw ng isa sa kanila ay 4 na views dito sa Pilipinas. Ayan. Si Eliza Johnson. Ito, 25. Hindi ko alam kung anong pera ito. Ito si Liza. Ayan, nag-20 ulit siya. Halos 100 Canadian dollar ang binigay niya ngayong gabi. Palakpakan natin. Walang palakpak dito. Thank you so much talaga, Liza. Yan, si Luna Pings, 3 beses yan nagbigay. Una, 20, 13, halos 40 na yan. Tapos 21. Kasi nainis siya dun sa haters. Si Luna Pings. Hayaan mo lang mga haters, Luna Pings. Kailangan natin mahalin yan sila. Ayan, si Simply Osta. Kaya po maraming pakulay ngayon kasi meron po tayong challenge na kapag umabot ng 50 ang tuwad sa ating live streaming, magpapaulan sila. Kaya sila ang nagpapaulan po. Ayan, si Simply Osdak, nabigay ng $20 Australian dollars. Yan, thank you so much. $2 si Grace Crossley. Sila yung kasi nahihirapan na si Ingrata sa super chat niya, ayaw pumasok daw, kaya inabunuhan ni Grace at saka ni Lafermet takunan. Ayan. Si Letpat Declac. Ayan mga super chatters natin. Syempre to si Happy Hines, hindi to absent sa super chat. Kaya thank you so much talaga. Itong mga ganito, mga kapatid, dikitan po ninyo. Mga to sila, mga legit talaga to. Talagang bumabalik to. Hindi di ko kayang tapatan yung $500 ni Inday Habhab. Ito na lang, sabi ni Bisaya sa Denmark. Nagkakagulo kanina dahil kay Inday Habhab. Ito si Inzo Kiko Vlog. Ayan, maraming salamat pang snack daw. Diyos ko, napakalaki na nga yan. Sobra pa sa snack yan. Pang ulam, pambigas na yan. Ito si Ling Network. 2 times pala siyang nagpaulan. At ito si Food Recipes Cooking Version, lagi din nagpapaulan to, kaya salamat talaga. Si Madam Krong Krong, ito nagpapaulan din. Malaking tulong mga paulan ninyo. Shout out sa akong silingan sa bukid, Ate Charing. Ito si Shaet, ating super chatters talaga to.
Chancel Ward, ito din. I love you, Inday Kabkab, Ate Charing at Inday Ngabil. Nagbigay siya ng almost 5 to euro yata to. Hindi ko alam kung anong pera yan. Si Anak Miskin. Ayan, nagpaulan din. Thank you kay Anak Miskin Vlog. Malaking ano talaga nito kay Anak Miskin. Siya lang nakakapansin sa message, sa comments ko doon sa live ni Miss Joanna JM Aronkilio. Ayan, nagpaulan uli si Happy Hines, pinaka number 1 na nagpaulan. Ayan, yan po lahat ng paulan ngayong gabi. Malaki-laki po. Meron tayong challenge. So, thank you so much kay Ate Charing. Yan, sa kanyang pag-akyat. Tapos kagabi, ito yung super chat kagabi. Ayan si Ann Wright. Shout out team Bahay Bay. Ayan, si Ann Wright. Tapos si Joanna. Ayan, si Joanna Ronquillo. 2 beses yan nagpaulan. Euro din yan sa kanya. Dili pwede makancel. Ingon si Taligsik. Yan, nagpaulan din si Taligsik. Ito si Mami Hines, wala talagang absent to. Ito si Master Serious King, nagpaulan din siya nung isang araw to na live natin, June 28. Ito yung mga nagpaulan nung June 28. Master Serious King, si Liza Sweet, Ruby Tagyam. Ayan, si Alikas. Nagpaulan din pala si Alikas. Salamat talaga. Si RB Mix Channel, nagpaulan din. Hello ho, Super Idol Gyud. Ayan. Salamat talaga. PH in Norway, nagpaulan din siya. Doon pera sa Norway. Ito si Happy Hines, meron na naman. Talaga naman, napakalaking ni Happy Hines talaga. Ito yung ko. Ito yung aakyat kayo, ito yon. Tapos yung ko, ito yung premiere ko pala. Nagpaulan kayo, wala ako. Sorry talaga ha, sa premiere ko. Wala pa akong alam dyan sa premiere ko. Kailangan pala nandoon ako. Maraming salamat. Tapos yung live natin nung June 26, ito. Dito na naman si Happy Hines. Yan, si Taligsik City. Ito yung graduate si Happy Hines. W Panda TV, ayan. Super stickers. Dalawang ba't kaya nalulungkot. Hindi, Kabkab shout out, sabi Food Recipes. Ayan, si Food Recipes hindi yan pahuhuli. Ingratang Igat. Si Ingratang Igat. Nagpaulan din pala siya. Ito yung blondie yung buhok ko. Ayan, si Happy Hines nandyan na naman. Darwinda Pahayak nandyan. Ako, salamat talaga sa mga super chat ninyo. Syempre, si Food Recipes Cooking Version, nandyan na naman. Ito naman yung yung parang clown ako, yung buhok ko, parang nakuryente. Ayan. Si Robinson's Fun Vlog, andyan. Master Serious King, of course. Hazel Bookline, OFW, nagpaulan din. Food Recipes Cooking Version, ayan, nandyan na naman. Mary Simple Vlog, nandyan. Taligsik City, ayan, hindi yan nagpapahuli din. Pati si Jubal, ayan, kaon okra ang bata, kay wala na taon amahan, taon kaluoy, kabus. Ito, ibang live naman natin to, June 24. Kaon okra ang bata. Sa June 24. Bakit umakit ako? Sandali, hanapin natin yon. June 24 na tayo, June 24. 25, 24, ayan. Si Jubal, nandyan si Jubal. Ito ba hindi mawawala? Tapos si Narsh Dadak, ayan, laki ng super chat ni Narsh Dadak, salamat. Pati si Happy Rosie, si Nads, nandyan din si Nads, Inday's Life, ayan. Tapos ito naman yung nagpaakyat tayo nung June 23. June 23. Nakaraang Martes. Shukoy's channel. Ayan, thank you so much, Shukoy's. At si Lisa Clark. Nandiyan, nagpaulan si Lisa Clark. Taligsik City, andyan na naman. Si AJ Camiolo. Ayan, nagpaulan si AJ. Simply Cooking by G, nagpaulan din. Si Indat Vlogger, ayan, nagpaulan. Ito, another paulan, 20, 23, 21. Ibig sabihin 22, wala. Kasi, June 22. Lunes yung June 22.
Okay. Wala 21. Yan, 21. Sabado. Ito yung papalaro tayo. Yan. Si Food Recipes Cooking Version. Today with Heidi. Yan, Michelin Gandersin. Ayan, nagpaulan. Si Inodoro Queen, nagpaulan din. Si Grace Crossley. Ayan. Ito yung pinapagraduate natin, si Grace Crossley. Oh, si Taligsik City, love all. Og salamat kay ninyo tomorrow na ako pwede mag-reply ha. Ito yung napagraduate natin si Taligsik City. Yan, nagpaulan siya. Oh, ito si Gemini. Si Ayuda Queen, ayan na. Oh, ito si Happy Hines. Ayan, thank you so much Inday Kabkab at sa lahat ng Lusob team. Ito yung napagraduate natin si Mr. Serious King. Ayan, nagpaulan siya napakalaki. 31 Australian dollar. Oh, ito, nandito naman si Happy Hines. Siyempre, AB Baker. Yan, pambiling tinapay o coffee o mabay yung si Nads. Oh, si Liza. Oh, laging nagpapaulan yan. Wow, ito pala si Madam Habhab. Oh, love you Madam Kabkab. Iba din siguro to si Madam Habhab kasi hindi Habhab yun eh. Ano ba to? Siya na ba to? O, palagay natin siya na yan. Hindi. Huwag tayong mamintang. Yung Inday Habhab talaga ang hanapin natin. Ayan. Sunya Niwal. Lives of W in Hong Kong. Oh. Shaets. Nandiyan na naman si Shaets. From Australia with love. Ayan. Target natin dito si Inday Habhab eh. Merong Madam Habhab. Hazel Bookline of W. Ayan. Food Recipes Cooking Version. Taligsik City. Ayan. Philippine Islands Adventure. Hati ni YT, nosebleed me, okay lang. Nosebleed daw, kawawa naman si Philippine Islands. Baka hindi makaintindi ng Bisaya. Uy, ito si Mark Macasero, Bongacious to, $50. $50 talagang binagsak niya. June 19. Oh, si Inday Chris 72 nagbagsak din. Hi bye, nag-message ko nimo taong kalois ka boss. Natch bye pang bubble tea, palamig kay init ra ba diha. Ambot sa nang bubble tea. Para di ka ma-stress og samot bye. Oh, ingon si Eliza Yunson nagpaulan. Silver palit banana bye snacksa. Oh, Taligsik City andyan na naman. Food Recipes Cooking Version. Oh, Food Recipes Cooking Version. Ayan, lagi napapaulan. Oh, Silma Amor, malaki-laki din to kay Silma Amor. Si Nads, andyan na naman. Inday's Life. Aloha Bisaya Pilipina. Ayan, maraming salamat sa inyo talaga. Inday's Life. Ayan, magmahalan, magmahalan pababa. Ayan, mahalan pataas. Oh, andyan naman si Master Serious King, Grace Crossley, Ayins Diary, Gemini Vlog, Sunya Niwal, Angela's Erelas World, Ayens Diary, Lafoy Vlogs. Ayan, ito pala ang gagawin natin, no. Pagka may mga super chatters, baba natin ang bahay niya. Ayan, Master Serious King. Happy birthday sa imong uyabay. Oh. Alikas, Sunya Niwal, si Madam Habhab. Ito kaya siya, Madam Habhab? Tanungin natin. Chancel World, I love you by Kabkab. Happy birthday uyab mapula. Ayan. Si Ayins Diary, Alayos Family Vlogs, si Nats, Israelia Camp, Ayins Diary, Food Recipes Cooking Version, Azelexi, Layana and May. Ayan. Okay, Provincianong Liki, Sweden. Ayan, thank you so much. Ayins Diary. Ito yung mga live ko nung June. Happy Hines. Pubring Hilas. Oh, hello sa lahat at lalo sa ating Mother Earth. Ayan, ang Pubring Hilas, siya po si number 1. Laos Family Vlog, ayan, 50 pesos. Hazel Bookline of W, 50 pesos. Salamat talaga sa inyo. Uy, nag-effort talaga mo ba? Bilar Family Vlogs, ayan. Si Food Recipes Cooking Version, Diyos ko, ang dami nang binagsak nito ni Food Recipes Cooking Version. Si Shaets, ayan, FW Panda TV, Gemini Vlog, ayan, Hazel of the Bookline of W, ayan, sige, ay Diyos ko po, pupuntahan ko kayong lahat mga kapatid. From Australia with love, ayan, Happy Hines,
Janet TV. Ayan siya. It's Inday Kabkab. I just want to say happy birthday today sa anak ko na si Master Serious King. Ayan, ang June 6 pala ang birthday ng anak ni Master Serious King. Si Emily's Vlog. Pa-shout out po. Ayan, salamat Emily. Gemini Vlog. Nandiyan na naman siya. Simple Life Abroad Vlog. Ayan, salamat sa iyo, bye. Po this piece cooking version. Madel Flores. Tinang Samba. Bye, monetize ko. Unsay sikreto, bye. Sikreto lang. Sige lang mag-upload og video. Ayan, June 3. Hello, bye. Ito, hindi ako gaano dito na nagla-live na. Meron ng gap yung live ko dito. Pero ngayon naka-schedule na talaga araw-araw. June 3. Ayan, nandyan si Happy Hines. Thank you talaga. Princess Joey Hicks. Andyan si Princess Joey Hicks. Hicks ba yan? Ayan, super chat. June 3 to. Made the natural. Host, pa-flex naman ang whitey ko. Thank you. Ala, made the natural. Mukhang hindi ko to na asikaso. Ayan, pupuntahan kita, be. Puntahan kita, bay. Ang pobreng hila. Si Lumayuran. Shout out sa tanan. Ito yung third promotion night natin. Diyan si DL Lloyds. Katulog na inahan. Take care of yourself. Ayan, Mama Jan, ang love, Inday Kabkab. Mega shout out. Ano kayang pera yan kay Mama Janang? Okay, nandiyan naman si Food Recipes Cooking Version. Tess Bahay Kubo. Ayan. Ito yung ito yung nag-live ako na mga t-shirt to. Liza Yonson. Ayan. Food Recipes Cooking Version. Tita Ming's channel. Happy Hines. Diyos ko, maraming salamat talaga sa inyo. Jules Vicente Vlog. Ayan. Shout out sa tanan. Love. Sabi po, Recipes Cooking Version. Ito naman. Oras na para ano yata to? Parang ano yata to? Ayuda night to. Gemini. Yan. Pod Recipes Cooking Version. Eliza Yonson. Mona G Vlogs. Pinoy Nars Adventure. Mskis Vlogs. Ayan. Okay. Hello, Inday Kabkab. How to a member of your time? Si Mskis. Kay hindi tayo papes ng oras. June. Ito, May 29. May 29. Ako, ang dami ko palang live nung May 29. Bakit nawala ano ba yun? Ano bang live ko dito? Anong nawala? Nangyari sa mukha ko dyan? Tuloy-tuloy lang. Ito naman. Baka karugtong to ng live ko. Tapos ito naman. Mag-usap muna tayo. Anong oras kaya ito? Si The Dropper Yuki Vlog andyan. Si Miss Lebs. Saan man po pa-member sa team Inday Kabkab? Ito yung mga member. Basaha po ito Inday Kabkab kay Aw Corner. Yung si Master Serious King. Yan. Inday Kabkab si Aw Corner. Malapit na ang WS niya at saging niya. Konti kibot na lang. Bye. Ayun. Salamat Inday. Bye. Sabi ni ang pobreng hilas. Taligsik City. Hala ka, maliit yun, sorry. Okay. Yung pinaulan niya, maliit daw, kaya dinagdagan niya. Ayan, si Aluha Bisaya, Pilipina. Isa po yan sa mga sponsors natin ng paayuda. Namigay tayo ng relief goods. Ang pobreng hila, shout out, Inday, salamat. Gemini Vlog naman to. Dito. Tis Bahay Kubo. Bye, mangayo ko jacket, please. Kaluis ka, boss. Pinas, wala ka naka-live karon. Ingon si Master Serious King. Yan, si Tess Bahay Kubo. Good evening, bye. Yan, La Fermi Takunan. Yan, maraming salamat. Ang pobreng hilas. Ayan, hello everyone. Pa-shout out, guys. Ayan po, pag mag-super chat kayo, maganda may message pala. Rosita Kinal. Ayan, si Rosita Kinal, may harang na to mga kapatid. Ayan, si Ma'am She Lawrence. Gwapa ka ay si Husba. Agoy, pare-buyag. Master Serious King, donate lang diha, Inday Kabkab. Ang katutong ito yung nagpalaro tayo, tapos nanalo si Master Serious King, dinonate din niya. Yan, thank you so much. And doble ang super chat ni Master Serious King. Yan, si Madel Flores, si Ma'am She Lawrence, Happy Hines. Ayan, si Tess Bahay Kubo. Margie Arnado, Minnesota, USA. Ayan, thank you so much. Mama Janang. Pa-out ko bay sa tanang mga bay. Pa-shout out siguro ni. Simply, sa
Inday, kabkab salamat kay sa pagpunta mo sa LS ko kanina. Mag-LS ako bukas. Pagtapos mo baka naman sa mga available diha. Simply Osdak. Ito, shout out Mary Ann Reality TV. Welcome. Ayan, uy. Kaibigan ko yan si Mary Ann Reality TV. Bye, Master Serious King. Ayan, the Trolls ko po. Hello, Inday. Kabka pa shout out diha. Bye, taga Isla Sikihor ko. Pero di ako sa Arizona, USA. Si Inday Aizel Lexi. Nag-ingon ako. When ka mag-LS. Appeal ko sa t-shirt project ninyo. Ayan, si the Trolls ko po. Wow. Sige, appeal mo ha. Alexis City, shout out Quaton family. Live of W's in Hong Kong. Ayan, mga unang ano talaga, hindi ko talaga alam tong mga super chat ninyo na kailangan ko pala kayong i-shout out. Naku, napaka-inosente ko talaga eh. Sorry talaga ha sa mga hindi ko na shout out na ng mga nag-super chat. Ayan, shout out La Familia. Ayun si Jen's Vlog. Ayan. Tess Bahay Kubo, new. Ang dami pala nito ni Tess Bahay Kubo na naibigay. Salamat talaga, Tess, ha? Grace Crossley, at hindi kabkab mag-streamyard pa si Azil. Okay, si Zanor Ganap TV. Ayan, day. LS ko 9 AM Philippines time. Sana malusog nyo ko. Ayun, si Zanor Ganap TV. Simply Osdak. Hi, hindi kabkab. Mag-LS din ako 3 PM Pinas time bukas. Pag available kayo sa mga oras, lusubin nyo lang ako. Yun sabi niya, no, Simply Osdak. Pag mag-LS kayo, dapat pare-parehas ang time, ha? Para matandaan natin. Yan, Simple Life Abroad Vlog, M14 TV, Grace Crossley, hello, Ate Inday, ayaw lang ko ulista kay support raman. Gihapon ko, ayaw lang ko ulista. Sula naman, good ko labi na lahi baya. Time diri ati. Yung si Grace Crossley. Sige lang, na-appeal naman ka, Grace. Refresh natin para more harang, sabi ni Master Serious King. Paano ang, hindi ko alam kung anong title ko dyan. Chancellor, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay may stiff neck. Di ara. Chancellor word, simply lot Oreo, patanim naman sa garden ko. Kaluois ka, boss. Ang dami pala nitong ano ni simply lot Oreo. Tapos hindi ko nakita. Diyos ko, patawarin nyo ako. Parang hindi ko to na ano si simply lot Oreo. Ayan, si Gemini Vlog. Thank you, bye. Aloha, Bisaya, Pilipina. Yan, maraming salamat talaga. Gaili Nakashima Vlogs. Ayan, sobrang salamat. Okay, si Aloha Bisaya Pilipina. Ayan, salamat Aloha. Simply Osdak. Nakaraming bagsak na pala to si Simply Osdak. Ang Pubring Hilas. Ayan, Master Serious King. Go guys. Corner live stream after sa host natin finish. Inday Kabkab Lusub TM. Ayan, Mama Janang. Thank you, bye. Ayan, ang Pubring Hilas. Ayan na naman. Mary Simple Vlog. Ate, wala ako kay Bao. Anak sa page. Lahit tag oras. Lagi. Shane's Vlog. Ayan, salamat talaga. Iniduro Queen. Ayan, Shane's Vlog. Thank you, Inday. Madel Flores. Ayan, hi everyone. Tara, lusog pa more. Happy Hines. 2 beses si Happy Hines. Mami Guapis Kitchen, May 19. Ito, malalaman ko talaga kung kailan ako nag-umpisang mag-LS. Yan, Mami Guapis Kitchen, Rosita Kinal, May 19 ito. Zard Meroro, Maxita Love Australia. Hindi kabkab watching from Australia. Full pack magbalik here. Salamat tanan. Yan, si Maxita Love Australia. Chancellor Word, lusob lang kayo. Magmahalan tayong lahat. Ayan, ito yung mga live natin. Gemini Vlog, Henry Chu. Dako ay bagsak si Henry Chu ay 500 pesos. Master Serious King, ayan. Thank you so much talaga. Maria Ana Marigo Core. Ayan, nag-super chat pala si Maria. Aishel in Sweden. Ayan, thank you so much. Simply as the hello, hindi ka salamat sa bisita mo sa akin kagabi. Ayan, DL Simple Lloyds. Ayo, papalita kong suka bay. Itong palitong suka si Lloyds. Ang Pubring Hilas. Ayan, ang Pubring Hilas. Naku, si Cute D. Ayan, good evening in the Kabkab. Shout out to all. May 18. Ito naman sa May 16. Master Serious King. Ayan. Chance word, good vibes lang sa lahat. Tita Ming's channel. Ito yun sa welcome mga solid. Mga ano to, bago na tayo dito nag-umpisa sa ating mga team. Yung pinost mo, Inday, na bago, yun ang attendance. Sabi Simply Usdak. Si Ate Grace. Ayan, si Ate Grace. Nakadalawang ano siya. Puntahan ko to si Ate Grace. Sulat ko nga yung mga pupuntahan ko. Pahingi nga ang book. Ballpen book. Kasi susulat ko sila. Si Ate Grace. Mary Simple Vlog. Yan, si Litpak Declag.
Test Kusina. Simply Cooking by Jean. Tubangan mo. Ang luyo ng suga. Oh, si Shaes naman, di ka ba wala ming FB man, pobre kayo walang FB. Ang pobreng hilas, ayan si Lakfam Spain, thank you so much talaga, Mary Simple Vlog. At ipatabang grade 3 pa ko pa shout out po. Oh, Simple Cooking by Jean, pag puto cheese po yan, pang puto cheese. Ayan si Lois, bye mayong gabi diha. Tita Ming's channel, ako following since Kuwait. Ayan, thank you talaga Tita Ming's. Yan si Anta Kao. Caregivers, Yuki Sibugay, Philippines. Ayan, si Ampubring Hilas, Nordberg Family, Chancel World, maayo na bay para kita tanan mo success. Ayan, Dance ng Moscow. Ayan, si Inday Chrissy Drown, ayan, $5 paki-share sa community tab mo, Mayura. Test Kusina, Grace Crossley, wala pa'y budget kanilang usap pang kape ate. Master Serious King, BG lang bay, busy pa dito, shout out sa lahat. Ayan, Zanzil World. Danica, ang pusong ligaw. O, pag-games ko niya sa 11 PM bay, pa-promote bay. O, yan si Danica. Cordaps in New Zealand. Ayan, Bisdak Chef. O, si Bisdak Chef. Salamat sa pag-akit sa last Saturday bay. Guest na ko si J. Cortuda sa Sabado at 9 AM diya sa Pinas. Nostradamus of Pinas. Ayan, si Bisdak Chef. Eladet Arcade. Inday, kalipayan ako. Sakpan tikaw. Happy Mother's Day. Yan. Rosita Kinal. Siya, ito, ibang date naman to. May 11. Hindi ko alam kung anong mga oras ako nagla-live dito. Kasi wala pang fixed time ang live ko eh. Basta kung kailangan ko lang gusto. Pero ngayon, talagang pinix ko na yung time, no? Halang, haba na ng ano. Itong daming super chat. Haba na ng ano natin. Hosting Sharon Lee Vlogs ngayon. Master Serious King. Ayan, Rosita Kinal. This is Live, Shane's Vlog, Master Serious King, Bisayang Kusinira, Inaduro Kiwin. Ang hanapin natin dito is si Inday Habhab. Tingnan natin, Master Serious King, Caregiver Sibugay Philippines, Chancel World, Mary Simple Vlog, Alma Stings, Shaets, Simply Osdak, Sarah McVicar, Chancel World. Ito maaga-aga to kasi nandito si Inday Ngabil. Jinjay Life in Ireland. Yan siya. Wala. Ni mo nabasa message na ako sa top para ka Inday Ngabil bay. Ano sa man tong ihang message di ay tanaw na ko be. Maraming salamat bay kabkab ug Inday Ngabil. Okay. Sorry naman bay siya. Dance ng Moscow. Ang dami palang paulan ni Dance. Rosita Kinal, si Shaets, ito. Salamat sa tanan tabang Inday. Pamutos Inday Ngabil, uyab na pula ni Inday, uban pa dihan tabang. Thank you sa pag-help Inday Ngabil. Salamat kayo sa pag-drive hatod sa bugas. Ayan. Ito yung nag-live tayo na nagbabalo tayo ng mga relief goods. Ayan, si Aupinas. Thank you sa pag-sponsor. Well done, Inday Kabkab. Ayan, si Aupinas. Rosita Kinal. Ayun, dami palang nag-super chat nung nag-ano tayo, Bok. Nag-packing tayo. Yan, si Graceful Life. Ito yung nakuha ko na ang padala to the Brainy Vlog. Siya lang ang nag-iisang nag-super chat noon, April 15. Kasi ilang beses akong nag-live. Nag-live ako sa umaga. Nag-live naman sa hapon nung nagbabalot na tayo. Ito, April 13. 30 Australian dollar naman. Happy Easter again everyone. I wish makatulong ako sa inyong lahat guys. Kaya lang hindi pa ako nanalo ng loto. Tulog na ako Inday. Good night sa inyong lahat dyan. Thank you all sa mga supporter ni Inday Kabkad. God bless you all. Ayan si Shaes. Thank you talaga by Shaes. Ito, Happy Easter bye. Kabkab og sa imong family. April 13 to. Rosita Kinal again. The Dropper Yuki Vlog naman. Siya, it's Inday Gamay. Make up pud ko inig-visit na ko di hingon si siya. Hilod ako og gamay na Inday. Happy Easter everyone. Sabi ni
Siya, tapos ito, new nest in Missouri. Di kabgab unsaon pag-send nako og balikbayan box nimo bay na ako gift nimo og sa imong anak. Si Nes. Dali, ano natin si Nes? Puntahan natin to si Nes. Ay, hindi. Ayun. Nasali. Ni-screenshot ko. Sige, Nes, pupuntahan kita, Nes. Private man ako ang FB, day. Sige lang, mag-message ko nimo balik sa FB. Ingon si siya, Hay, inday, sorry, kalit na po tula to kunbo ganina. Ako, aday, gitan, first na ako message nimo sa FB kay June 2019. Taon, kaluoy na ngaging na. Hello, inday, pa-shoutout. Palago niya ako sa kumpayag. Si Simply Asdak naman to. Ito si Don Leo. Para sa iyo, bay, from KSA. Yan, Chancel Word by, inom og cook by. Ito, ibang live naman to, na ako'y balita. Ito yung balita ako. Si Nes ng Missouri. Hay, hindi kabkab lingaw kay ko sa imong video. Thank you kayo, Nes. Ayan, siya. Nitawag ko day sa Australia, pero na ako mga balay sa liluan. Pag dili ko busy, tawagan ti ka ugma. Ayan, sa liluan to day. Siya, hay, inday, sa imong family, ako to nitawag di mo sa una day. Operan ta ka og balay. Hinumdum pa ka ato last year. Maulagi. Brenda Beauty, hello day. Good eve. God bless you and family. Don Leo, bye. Para sa imo, malipay ko makabisit ka sa akong channel. Salamat, idol. Yung si Don Leo. Ayan, magkita inig uli na ako, inday. Be safe mo tanan, guys. God bless you all. Si Shaitz, grabe talaga ang ano nito ni Shaitz. Siya talaga pinakamaraming mga bay. Super chat talaga. Si Shaitz kasi Master Serious King, isa lang po yan sila. Yan. Kaya dikitan nyo po sila. Mga legit po yan bumabalik. May mga paayuda pa yan. Chancel Word day. Para sa imong anak, palit Easter egg. Mapug ko kay bawa na Easter egg. The Amaos family, madam, ingat po kayo dyan. Ayan, salamat talaga. Jen Mons. Ang dami pala ni Jen Mons. Ang pobre sa Canada. Ito, April 6 na live natin. Deloids. Ayan. Miss Lebs. Ato, hindi ko pa alam tong mga super chatters ng mga panahon na ito. The Draper Yuki Vlog. Proud Bislog. Chancel World. In that vlog, girl. Azelexi. Ayan yung 500 ni Azelexi. Ay, Milad TV. Sana makapasyal ka sa live stream ko mamaya 6:30 PM. Ayan, ay Milad TV. Bigyan kita pambili sa Bonjoy. Sabi ni ay Milad. Ito yung nag-live ko na naghugas ako. Made Natural. Dalawa sila dito. Siya lang mag-isa. Itong live na to, siya lang mag-isang nag-super chat. Ito yung nanahi kami ni Ate Irene. Si Cebuana ako nagbigay. Salamat talaga. Shout out kay Inday King Limhar na Inday na gwapa. Hello Inday, nag-LS na amping mo diha. Ayun si Buwana ako. Ito isyang ko lang to. Merlin Channel. Ayan, thank you so much. Eileen Krell. Ito yung nag-live kami ni Azelexi. Tapos ito yung gumagawa ako ng project. Si Antakaw ang nagbigay. Parang hanggang dito lang ang super chat ko. First Filipina Desert Gardener. Ito na yung pinakalas ng super chat ko. Unang-unang nag-live ako nung nagkita kami ni Ate Charing kasama si Inday Ngabil. First kita nila. Yan, pinakaunang nagpaulan si Filipina Desert Gardener. So, nag-live ako February 29. Nag-try lang ako. Tapos March 4. March 4. Tapos hindi na yung petsa. Wala akong nakikitang Inday Habhab. Diyos Mayo Marimar. Yan. Maraming salamat po sa ating mga super chatters. Ito po lahat sila. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang ako. Maraming salamat talaga. Nakikita niyo na ngayon kung sino yung mga super chatters natin. Yan. Puntahan po natin mga kapatid. Screenshot nyo. Lista nyo dyan. I-post nyo yung video ko. I-post nyo. Yan. Maraming salamat po talaga sa mga super chatters. Ayan, yung iba nakukuha ko na yan, yung iba parating pa lang. Ayan, thank you so much.